Tsaka madaling bumaba yung buko dati, mga around ano lang, 9 months yun or 6 months. Weh, isa lang naman. Madali mababa yung Hindi ko nga tinatagal niya ako kasi kung may isa pa ako nagbenta, ang hirap lang niya kausapin. Or something lang yung benta sa akin. 2G na yun? 2G. Alam ko pala naman. Pakong nila kasi wala naman talaga SRP. Pero minsan, pag nagkataon na, hindi, pag nagkataon na naging manda, nasa tayo. Sige. Masaya, masaya. Hindi na kayo bumalik ng market right. Katabi-tabi. Ngayon lang kami, ngayon lang ako naglaro. After lang po one. Laro ngayon, hindi ko matawanan sila agad. Saan di po umaisip? Ayun! Tapos okay lang. Tapos sabi ko, okay, nalaro lang ako. Hindi dito. Bitik lang siya, tapos hindi na ako nakatayo. Yan na. Pero hindi masakit. Hindi, masakit kasi hindi na ako nakatayo. Parang may bitik, tapos masakit na nga, tapos hindi na ako nakatayo. Tapos sinurna na yung sinurna ako kasi hindi na ako nakatayo. Tapos hanggang ngayon, ano pa yun? Ano lang ngayon? More than that. Oo, wala. Pag na-introduce ka ng puno, nakakabakat ka rin. Ayun ako sa akin. Diba? Ako bakit ako maglaro? Ayun lang ako. Sabi nung pili. Hindi nakakaingit ko sa akin. Try ka nung maglaro. Mag-araw ulit. Tingnan natin kung mga maganda. Sayang! Wala, no? Ano si Ian? Wala. May work. Ay, sorry, sorry. No? May work. May work. Work talaga. Laban, no? Parang may isang dami nga eh. Ano na meron? Ay, may tambay. Tambay! Ay, tambay! Tambay na tayo. Talaga siya. Hindi ko nga alam. O yung kulay. Bago ako. Kahit wala na kong kwenta ko sa kulay. Pero kapag iba. Pero hindi lang
iwan daw nila sa bahay. Sabi sa sila, mag-iwan. Kasama ako, mag-iwan. Sa bahay lang ako. Nakandahan ko. Ayun mo. Nadala. Mga 3 days ka. Wala rin. Kinuha ko din yung pahinga mo. Sa amin yan. Kasi nung kami, kasi meron namin mga inulit sa dito. Dito sa gitna. Congratulations. Malapit na mag-display. Sarado. Meron na ako sa mga so, kami di talaga ba? Hindi ko maalala.
Sorry, sorry. Sayang na kita. Ay, naku. Sorry, sorry. Okay na lang, nauna yung left ko. Okay. Sorry.